O si Mayo Kamalenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, pinasyalan natin itong Diao Farm Resort dito sa may Mexico, Pampanga. Yan, kita-kita nyo guys, napakaganda ng pool nila. So dito sa unahan is kiddie pool. So 3 feet yung lalim niya. And then yun sa adult pool or mismong main pool niya is nasa 5 feet yung lalim. Tapos dito sa other side, yan, meron tayong jacuzzi pool. Kung gusto nyo mag-swimming dito guys, yung rate nila 180 pesos. Day tour hanggang night swimming na yon. Entrance sa mga kids and senior is 150 pesos. Tapos meron silang iba't ibang klase ng cottages dito. Yung kanilang umbrella cottages, good for 6 bucks is 500 pesos. And dito naman, kung nakikita nyo, ito yung sementadong cottage, good for 10 to 15 packs, 800 pesos. Dito sa kabila naman guys, sa ilalim ng mga puno ng mangga, meron silang maliit na kubo cottage. So 500 pesos, good for 6 pack. And then yung malaki nilang kubo cottage is good for 8 to 10 packs, 700 pesos. So hey guys, kitang-kita nyo naman dito sa likod ko, meron silang isang pool pa dito sa Diao Farm Resort. So 3 feet yung lalim, pang kiddie pool. And then dito sa other side, meron silang functional. Yan, kung may mga special occasions kayo na gusto nyo i-celebrate dito sa Diao Farm Resort, PM lang kayo sa kanilang Facebook page. Yan, huwag nyo kalimutang i-follow yung Facebook page nila. And magsa-summer na, baka meron silang mga upcoming promos dito sa Diao Farm Resort. And soon guys, dito sa Diao Farm Resort, offer na din nila itong kanilang mga bila. As of now, wala pa daw silang bed frame, pero by summer or by next month, magiging okay na itong mga bilan nila. And mamaya guys, pupuntahan natin yung Casa Palibot dito mismo sa tabi ng Diao Farm Resort. So ito guys, yung mga sinasabi kong kubo cottages dito sa Diao Farm Resort. Kitang-kita nyo naman, napaka-presko dahil nasa ilalim sila ng puno ng mga mangga. Tapos ito, napakaganda ng mga lights dito, lalong-lalo na kapag gabi na. So pinasindi na natin para makita nyo kung gaano ba kaganda itong mga light. And then doon may spot doon na pwede kayong mag picture or photo up pang Instagram and pag-post sa Facebook. And later papasukin naman natin itong kanilang Casa Palibot. So si Casa Palibot guys is exclusive lang siya. And may sarili din siyang pool, tapos may mga bila-bila. So hey guys, kung ayaw nyo mag-swimming mismo dito sa Diao Farm Resort and gusto nyo mag-overnight stay mismo dito, yan, katabi lang nila itong Casa Palibot. Yan, napakaganda ng place ni Casa Palibot guys. So may mga upuan dito na pwede kayong magtambay-tambay. And then yun, may mga hanging chair sila. Tapos ito yung swimming pool. So panglahatan na to. And then kung gusto nyo mag-celebrate din ng special occasions nyo guys, meron silang dito, mini function hall. And kitang-kita nyo naman, kubo-kubo din siya. Tapos dito yung area, parang siya, area ng pang socialization or may mga gusto kayong gawin na works, gusto nyo dalhin dito, pwede rin naman. And kung nakikita nyo guys, meron din mga outlets dito. So pwede kayo magsasak ng mga laptops dyan. Yan, pupulang kayo dito and magkwentuhan. Tapos itong kanilang mga kubo na bila is, tapos guys yung price nito is 2,499. So yung A, B and E, F, G is 2,499. And then yung kanilang C, mamaya check natin, 2,599 naman. And then yung D naman nila is 2,799. Yan. So good for 4 packs yung pwedeng mag-staycation dito. Tapos meron na siyang table and then meron na kayong chairs din. So upon check-in, doon nila ilalagay yung mga chairs. So ito yung cabin A and cabin B. Ito yung kanilang cabin C is 2,599 dahil nga full siya, full view. Yan. So makikita mo yung mismong pool. Kaya medyo mas mahal siya ng konti. So meron siyang shower area per cabin. Tapos meron din silang common CR dito sa kabila or yung common toilet nila. Ayan, meron silang mga shower. Cabin D, 2,799, good for 4 packs din naman siya. So pagkakaiba nito guys, meron kayong camping chair, tapos maliit na table, tapos may extra table pa kayo doon. And syempre kapag nandito ka, ayan, kitang-kita mo yung view ng pool nila dito sa Casa Palibot. So pasok tayo guys para makita natin kung ano ba yung itsura ng mga cabin nila dito or yung mga tinatawag din nilang kubo bila.
So, fully air conditioned din naman siya, guys. So, may side table. And yan, may breaker. So, magti-trip yan kung magkakaroon man din ng aberya. Tapos, meron silang free, mga toiletries. Ayan. Tapos, mga sabitan ng mga jackets. May maliit siyang ilaw dito. So dito guys sa tabi ng kanilang mini function hall. So makikita doon yung kanilang shower area. So paalala lang guys, bago kayo pumunta dito sa pool ni Casa Palibot, mag-shower muna kayo. So ito na yung common shower nila and then common toilet. Tapos ito na yung kanilang cabin E. Tapos itong cabin F and cabin G. And then dito may mga umbrella. I think pwedeng mag-request sa mga tables and chairs dito. Tapos ayan. So pwede ka rin magpahinga dito. Ang ganda ng ambience and very relaxing, napaka-cozy. Tapos nakakapaganda ng place. Ito ring mga hanging lights nila na nakalagay dito sa mismong gitna ng Casa Palibot. So ikabalin kung mag-checking kayo dito sa may Casa Palibot. Yung check-in nyo is 1 PM and then yung check-out nyo is 11 AM the other day. So mababa yung oras nyo para enjoyin itong place ni Casa Palibot. So meron kayong 22 hours para mag-stay dito and mag-relax. For sure naman guys, marirelax kayo sa place ni Casa Palibot. 1, 2, 3. Welcome to Casa Palibot! Si Rebecca, ang supervisor dito sa Casa Palibot at Gao Farm Resort. Inaanyayahan ko po kayo na bumisita na dito sa aming resort dahil dito nyo mapipil yung napaka-relaxing na place talaga at makakapag-banding kayo ng mga family nyo and friends. Meron nga pala kaming ongoing promo dito sa Casa Palibot. Every check-in nyo po dito, for example, overnight, meron po kayong 2 raffle entries and for day tour naman, meron kayong 1 raffle entry. Ang mapapanalunan nyo po pala ay yung first prize namin, cellphone, and then yung second prize, overnight stay dito sa Casa Palibot para ma-experience nyo din yung resort namin. Thank you! Yun ka pala hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyo kalimutang i-share ang video nito para malaman din ng mga ibang kabalen natin dyan at yung mga taga Mexico, Pampanga na meron palang ganitong place dito sa place ni Mexico. And napakaganda nung Casa Palibot. And syempre, kung gusto niyo lang mag-swimming, mag-day tour, andyan naman si Giao Farm Resort. Napakaluwang ng place, may 2 silang pool, may kiddie pool, may main pool, tapos meron pa silang mga jacuzzi, yung kanilang mga cottages, meron silang kubo cottages, umbrella, and then yung dito sa Casa Palibot guys, sobrang ganda ng place, ang sarap mag-relax, and ayan, chill lang yung vibes dito. So until our next vlog, peace out!